now. I-flex na ang reflex, nakasa na multiplex. Andrew E nandito na kaya itaboy mga ex. I'm the actor, I'm the pro, Pinoy na Russell Crowe. Recently, not long ago sa Australia ko nag-show. Na-discover parang planet, nag-tour around the world. Pero kakaiba talaga mga Aussie girl. They have their own identity, you can call them Philosophy. Dehin am girls o Pinay sa tabi-tabi. Well, mas makinis ang kutis, mas malinis ang tinis. Super friendly ang dating and never nakakainis. At parang sa Hollywood, apple bottom ang likod, straight ang mga